So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayo? At isang masayang araw din sa inyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Sawa na ba kayo sa baboy at manok? So, sa episode na to, may i-share ako sa inyo na sigurado magugustuhan nyo. I-share ko kung paano lutuin itong Hokkaido mackerel. Iluluto natin siya ng mas masarap mga kasolid. Kaya start na tayo. Siyempre, Bubuksan. so yun mga kasolid, after natin buksan ng ating mga Hokkaido mackerel sa line natin, kukunin lang natin yung laman mga kasolid. Ang lalaki ng slice Sarap yung mackerel. I-drain lang natin to mga kasolid. At habang dinedrain natin yung Hokkaido mackerel, start na tayo manggisa. Una, sibuyas muna. Sunod na natin ang luya mga kasolid. Siyempre, meron din bawang yan. Lalagyan din natin ng paminta. Ayun, bango, no? Lumalapan. At lalagyan natin ng purong kakanggata. Yun, no? Kakaiba yan. Kakaiba yung recipe natin ngayon, no? Napakabango, Mrs. Kitchen, no? Hindi pa lang. Lalagyan din natin ng patis, yun, no? Tansya-tansya lang, mga kasolid. Lalagyan din natin ng seasoning, yun, no? Hintayin lang natin kumulo mga kasolid. A few moments later. Dahil kumukulo na, maglalagay lang tayo ng sabaw. Yung sabaw ng mackerel kanina. Yun, no? Ito yung malasa dyan, no? Pero hindi natin nilalagay lahat. Kasi magsasabaw marami. Isunod na rin natin ang pechay. Yan, masarap dyan. Hintayin lang natin hanggang maluto ang pechay mga kasolid. Update tayo mga kasolid. Yun, no? Pechay pa lang pwede mo nang ulamin, Mrs. Kitchen, no? Siyempre, dahil luto na yung pechay, ilalagay na natin yung ating main ingredient. Ang mackerel. Sarap yan. Yun, no? Yung sinala natin kanina. Napakabango. At papakuluan lang natin ng ilang minuto hanggang sa kumonti yung sabaw niya mga kasolid. Update tayo mga kasolid. Yun, no? Siyempre hindi pa natatapos dyan. Lalagyan natin ng red green chili. Yun. Sarap yan. Ang bango. Bango, no? Gutom ka na ba, Mrs. Kitchen? Gutom na. Humihina na yung boses. Siyempre, lalagyan natin ito. Yun, no? At dahil luto namin sa kitchen, anong gagawin? Kain na tayo. Mukbangan na mga kasolid. So yun mga kasolid, ito na ating nilutong ginatangang Hokkaido mackerel. Isipin mo bang dilata lang to? Kakaiba siya. Ano masasabi mo? Hanggang di mo matitigman, wala kang masasabi, no? Tsurang masarap. Kain na po tayo mga kasolid. Itsura siyang masarap. Ito pala yung sauce, oh. Yun, oh. Yan. Kain po tayo. Kain po tayo. Kamayin ko na rin to. Naghugas naman ako. Nasa? Nga ba? May bonus pang pechay. Napakalasa mga kasolid. Sana po gayahin nyo to. Pasok. Kain po tayo, Madam Mini Castle Lady.
Kaya may pechay din. Yun oh. Malasa talaga. Ang sarap nito, madam, oh. Grabe. Sinarapan. Grabe talaga. Ito masarap. Kalain mong sardinas ko, no? Grabe. Kain po tayo. Sarap. Talagang papadaming kain mo pag ito yung ulam mo. Kain po. Magpapakain ka sa sobrang sarap. Sarap na. Bagay sa kanin. Sarap. Sigurado si Boy Sipat magugustuhan to. First time ko yung ganitong putahe, mga kasoli. Yung recipe na ganito. Siyempre, dahil yan sa Argentine TV, First time kong makatikim nito, mga kasoli. lahat po susubukan natin yung mga recipe. Sarap. Sarap ng pechay, no? Yun, no? Ano? Healthy, no? Napaka-healthy. Grabe. Wala ka ng kanin. Nakakalakas po ng pagkain to. Ubus na kagad yung kanin ko. Kaya po. Ang sarap. Nagmamantika pa talaga, no? Mukhang kinulang tayo sa kanin. Bawi na lang tayo mamaya. Ang gusto ko pa, oh. Lagyan natin ng sili. Papak-papak. Yan, oh. No, papak-papak. Ano? No? Sunin ko na to. Sarap. Nagkaubusan po kami ng kanin, mga kasolid. Sa off-cam na lang po namin titirahin to. Nagsasayang pa kami. Wala rin Ano ka sila. sabi mo sa niluto natin ngayon? Sobrang sarap. Napakasarap, mga kasolid. Try nyo. Sana po gayahin nyo, mga kasolid. Hindi po ako mapapaya. 100% masarap talaga itong lutong to. Super sarap. Ginataha, Hokkaido, Try Mekeren. nyo po para malaman. Para Yung dilata na mapatunayan. ganyan, no? Sarap. Try nyo po para mapatunayan, mga Hindi kasolid. lang siya basta ginisa. Ginataan siya, mga kasolid. May gata. So, ano, hanggang dito na lang. Kaya pa tayo dun. Kakain na lang po kami off-cam, mga kasolid. Maraming salamat po sa panonood. Thanks for watching, guys.